Umaga nitong October 28, 2021, nagtungo ang presidential candidate na si Manila Mayor Isko Moreno sa planta ng Pampangas Bes, isang kilalang meat processing company sa bansa dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sandali itong humarap sa mga factory worker at miyembro ng pamilya Hison na nasa management ng meat processing plant. Kaagad rin na nagtungo sa factory ng Aquino Basket Shop si Yorme, kung saan dito hinihintay siya ng ilang local political leaders na kaalyado nito. Kabilang dito si City of San Fernando Vice Mayor Jimmy Lasatin, kandidato sa pagkaalkalde, at ang classmate ni Yorme na si 2nd District Board Member Attorney Jun Canlas. Sinalubong din siya ng may-ari ng basket making industry na si Raul Aquino. Naibahagi niya na bagamat naipit ang exportation sa kahigpitan ng lockdown, bahagyaman umanong tinamaan ng kanilang industriya, pero hindi sila nagtanggal ng tao. Pumunti yung margin. Pero what is important, hindi ako nag-lay off ng mga tao. Tuloy-tuloy sila. Saka, yun nga, tapos makakatulong pa tayo sa mga suppliers dito. Labor-intensive ang basket making industry dito sa Pampanga, na mula sa raw materials o local farmers ay may mga manggagawa na hindi nahinto ang trabaho sa kabila ng pandemya. Ayon kay Yorme, parte ng kanyang pagpaplano sa economic recovery ng bansa ay ang pakitunguhan ng daing ng mga tinamaang industriya sa lokal na ekonomiya. Generally, it's the industry that we're targeting. It's just so happened that we're in Pampanga and a lot of industry, kanina food, ngayon ito nakita mo yung livelihood program na ito nagsimula sa bahay-bahay. Ngayon, pang world market. And later on, sa isang planta na naman kami. So we're really trying to, listen to people. Because every industry have different problems and challenges. Ang tinatawag na mini Marshall Plan ni Moreno na naglalayong i-involve ang LGU sa pagpapahiram ng pera sa mga micro, small, medium enterprise ang magiging susi umano sa pagbangon ng mga MSMEs na nagsara dulot ng kawalan ng puhunan. Sinabi ni Yorme na sa kanilang pag-aaral, 99.5% ng mga negosyo sa bansa ay maituturing na micro, small, and medium enterprise na bumubuo sa 63% na workforce ng bansa. At ito umano ay may contribution pa na 40% sa gross domestic product sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang mga ipinopormang plataforma ni Yorme, nilinaw nitong opsyon o menu lamang ito sa mga local government units dahil sa umiiral na mandanas ruling na nasa kamay ng lokal na pamahalaan ang pagbubuwis. Iba yung dikta, iba yung menu. Menu is you create a menu that addresses the general population and needs. For example, with the new amount na ma-generate ng LGU, if you create menus, then you're trying to put direction to the country's future. If we are going to support, for example, kanina binanggit ko, SMEs. SMEs about 90+% driver of our economy. Sa ilalim ng mandanas ruling ng Supreme Court na ibinaba nitong taong 2019, ang pondo na nakukuha sa National Governments o Internal Revenue Allotment o IRA ay tataas ng 55%. At bukod dito ay magkakaroon ng direktang parte ang mga lokal na pamahalaan sa pagbubuwis gaya ng economic zone na dati nasa malaking kontrol ng national government. Paulo G. Santos, CLTV News.